Hello mga kabakshis! Welcome to my channel. Today we will unbox the Gemstones facial rollers. So stay tuned para malaman natin kung ano ang mga variants at mga benefits nito. So, ito na nga, mag-unbox na nga tayo. Nandito na sa mga kamay ko ang mahiwagang Gemstones facial rollers. So, ito po ay binili ko kay @iloveme_QA. So, ito po siya. Ayan, unbox na natin siya. Medyo may patigasan ang box na ito. Yun, ganun pala. So, ang laman ng bayong. Ang laman ng box. Tada! Wow! Dito, para mas maganda. Yan, ang ating gemstone roller. Ito po ay amethyst. Okay. Bago ang lahat, dapat nating malaman kung ano ba yung mga iba't ibang variants ng gemstone facial rollers at kung ano pa ang mga benefits nito. So, ang rose quartz, it's known as the love stone. Rose quartz signifies channels love and positivity and has been used since the time of the ancient Egyptians to fight signs of aging. These crystals has the ability to retain temperature effectively so it stays cold as you're using it. This cooling benefit will soothe inflammation and redness, contains minerals like magnesium, iron, and oxygen which help to improve dead skin cells, promote healing, and reduce inflammation. It is known to reduce tension and relax facial expressions, softening the appearance of fine lines. It is best used at night to calm skin before sleep and improve product absorption. It is solid and weighty. Rose quartz is relatively a heavy stone, but rose quartz is best for soothing. So, another variant is the jade. Jade is used in traditional Chinese medicine for years. Jade promotes balance, positivity, and calm, and is believed to carry a healing energy that restores harmony to skin. Physically, this crystal has more resistance on skin than rose quartz and amethyst. So while it's not as silky and glass-like in texture, it is better for achieving firming and lifting results. For example, smoothing wrinkles, sculpting muscles, and tightening loose skins. It contains properties that aid the body's natural defense system, relaxing the nervous system and eliminating toxins from skin. Jade has high thermal conductivity, so it quickly and easily warms up to skin's temperature. Best used in the morning since it has a revitalizing energy that helps skin to feel fresh and invigorated. Jade is quite lightweight, so can sometimes feel easy to use and maneuver than rose quartz. It's also a very hard stone, so it is unlikely to crack or break if you accidentally drop it. Jade is best for balancing. Another variant is the amethyst. Amethyst crystals are often used to ward off negative energies and stress, and promote clarity and relaxation. Amethyst emits infrared rays which slightly raise skin temperature to increase circulation. This calms inflammation and redness and nourishes skin cells with oxygen and nutrients to keep them healthy and encourage regeneration. Thanks to its negative charge, amethyst draws out positively charged toxins and free radicals to cleanse and detoxify skin. These detoxifying powers mean that amethyst helps to prevent bacteria growth and tighten pores, so is recommended for blemish-prone skin. And of course, amethyst is best for stress relieving.
So yun na nga mga kabakshis, kaya pinili ko si amethyst. Bukod sa purple siya, which is my favorite color, trivia yan, ayan. Ang amethyst ay best for stress relieving. So alam naman nating lahat yan, ng mga karamihan ng mga OFW dito sa Qatar, hindi lang naman siguro sa Qatar, but pati sa ibang mga countries. Ayan, dahil mga workaholic tayo, kaya nga tayo nag-abroad para magtrabaho. Ayun, so maraming stress. So, yun, pinili ko si amethyst dahil dun sa, sa bahaging yun, na stress reliever siya. So, paano nga ba gamitin itong jade? Amethyst roller. Kasi meron ang rose quartz, may jade, tapos may amethyst. So, ito yung amethyst. Yan, dalawa pala siya. Itong malaki, para sa, of course, sa mga malalaking bahagi ng ating mukha. Then, yung maliit, para sa mga corners, tsaka maliliit na spaces ng mukha natin. So, paano nga ba gamitin ang facial roller na ito? So, dapat ay upward and outward. So, kung dito natin sa forehead gagamitin, pa ganyan. And, pa ganito. Ang sarap, ang lamig. Ito, dito sa kabila. Ayan. So, pag sa neck naman, pag ganyan din. Ganun. Isang stroke lang hindi yung ganun. Para kang mo naghihilod niyan. Siyempre, pag ganun lang, pataas. Ayan, ganyan. Masarap, ang lamig. Nakaka-relieve nga siya ng stress ko. Ayan. Tapos, pag dito naman sa eyelid, ito yung gamitin natin. Yung maliit. Yan. So, ganun din. Palabas siya. Ayan. Sa kabila, ganun din. Yun. Tapos, sa ilalim ng ating mga mata, ang ating eye bagellas. Yun. Ito pa. Next is dito naman sa baba. Yun. Actually, pwede naman din ito malaki. Ayun, mas malaki ang range niya. Yan. Chin and cheeks. Ganun. Palabas. Pataas at palabas. Tapos dito din sa mouth. Ganun. Tapos, dito sa nose sides. Dito sa nose, pababa. Medyo naiba yung stroke natin dito. Yan. Ang sarap, ang lamig. Ayun, hindi naman necessarily na magkuskus ka naman, kuskus dyan. Pero, nasa sayo na yun, option mo na yun kung ano yung makaka-relieve ng stress mo. Ayan. Ano siya, best to use siya in the morning. Tapos, dapat ilagay daw siya sa malamig, sa fridge. Siguro, hindi naman kailangan na nasa freezer talaga. Yung, basta malamig lang siya. Tapos, kasi, pag malamig siya, syempre, magta-tighten yung pores natin. Yan. Ang sarap.
So, best din daw siyang gamitin. Halimbawa, naglalagay kayo ng face mask. Yan, ilagay nyo si face mask ganyan. Tapos, i-roll ninyo itong facial roller nyo para daw mas maganda yung absorption ng serum. Okay. Kasama nitong package ko. Ayan. Kasama niyan itong tinatawag na Gua Sha. Okay. Ayan si Gua Sha. Wow. Ayan. So, ito naman, i-discuss naman natin yung benefits ng Gua Sha. Ano nga ba si Gua Sha? At bakit dapat nating i-try na gamitin yung treatment na ito. Sabi dito, nag-stimulate siya ng immune system. One of the most promising benefits of Gua Sha is its effect on immune system. When this treatment is performed, the immune system is activated, allowing the body to speed up its natural healing process. In Asian culture, Gua Sha is often used in the case of illness to let the sickness escape. Isa pang benefits nito, it reduces pain. Gua Sha therapy is anti-inflammatory, which can help dramatically reduce myalgia, which makes it great for treating chronic pain. So no matter your condition, a Gua Sha treatment can help soothe your muscles. Next is it's needle-free. Gua Sha offers relief similar to acupuncture, but it is less invasive, making it more appealing to those not interested in needles. This makes the practice common along all ages, including the children. And next, it's anti-aging. In addition to the wonderful therapeutic benefits Gua Sha offers, it can also be an effective addition to your beauty routine. A much gentler routine, a Gua Sha facial can help smooth fine lines and wrinkles, tighten skin, decrease puffiness under the eyes, plump skin to give it a youthful glow. So yon, paano nga ba gamitin si Gua Sha scraper? So, itong ito po ay para sa forehead. Ayan, hindi ko memorize. Ito po ay para sa forehead, sa cheeks, neck, collarbone, back, arms, and legs. So, hindi lang siya pang test lang, pang all over the body. Yon. Tapos, ito naman is for brow bone, upper cheekbone, and side of the nose. Ito namang uka dito, ayan, para yan sa jawline, fingers, and toes. And tapos ito naman for legs, arms, and scalp. So yon, ganon din siya kung paano yung ginagawa natin sa jade roller, sa facial roller, ganon din yung upward and outward. So, ito. Bilang ito ay para sa forehead. Yan. Ganyan. Scrape mo siya. Ay, ang sarap din. Lamig. Ganun din siya. Scrape lang ang mga kabakshis. Yan. Sa cheeks, ganun din. Yan. So, parehas lang. Kaya lang, ito kasi, ang tawag dyan, pang all over the body nga siya. Hindi lang siya pang face lang. Pwede mo siyang gamitin sa likod. Ganun. Scrape mo lang siyang ganun. Sa likod mo, sa arms mo, or kung saan yung kailangan ng masahe. Kumbaga. So, yon. Diyan natatapos ang ating
ang ating vlog. Ito disclaimer lang ha. Hindi to paid advertisement ng I Love Me QA. Ako po ay hindi sponsored ng kahit na sino. Ang nagbe-base po tayo sa kung ano yung nakita, naramdaman, narinig, nalasahan, naamoy natin gamit ang ating 5 senses. So yun lamang po. Nga pala, sa baba ilalagay ko yung link kung ano yung store at nakalagay din po yung presyo dun kung magkano kung siya nabili. Actually, dito lang din siya sa Doha. Tinawag ko lang sa Instagram. Tapos, yun, free delivery nga ba? Hindi ko na matandaan kung free delivery o may delivery charge. Basta yun. Yun lang. Thank you so much for staying with me para dito sa aking vlog. So yun, naghihintay pa tayo ng mga subscription boxes natin. Hindi pa sila dumadating. So ito muna for the meantime. And nag-enjoy naman ako sa pag-review. At na-freshen up naman ako. At alam mo yun, enjoy ko naman na pag-facial roller ko na ganyan. Ayan, nakaka-relieve naman talaga siya ng stress. Ang sarap pag malamig. Ayan. So, ayun lang. Don't forget to subscribe and to like this video. Tapos, click nyo po yung notification bell para sa susunod na mag-upload ako, manonotify kayo. Okay? Yan lamang po. Follow me on my social media accounts, Jarina2.0 in Instagram and Facebook. See you on my next video. Bye-bye!